proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. So this is it! This is my personal favorite. Ito ang pinakapaborito kong suitcase sa lahat. Suitcase tawag ko dito. Kaya itong favorite ko. Ito na! Dumating na! Tadaan! So, ito na! So, ang laki din niya. Ang laki niya. So, ito ang 94 pieces socket set. So, nakikita niyo naman dito, may itsura pa rin. Then, yung other indications na pinapakita sa inyo kung paano siya. Tapos, dito naman sa likod, naka-indicate din dito kung ano yung mga kasama niya, yung kung alin-alin siya isa-isa at saan siya naka-place. Excited na ako! Abracadabra! Mag-open ka na agad! Hindi ko siya mabuksan, guys! Iyak na ako! Ito naman nabangan ko sa lahat. Huwag ka rin sa akin. Ooh! So, ito yung cover niya. Ayaw ko pakita. Okay, guys. Ito na yun. So, sobrang dami, guys. Ayan, o. Meron pa ito socket ko. Ayan, ang itsura niya sa mga. Personal favorite ko to, guys. So, zoom in ko ulit for you guys. Tugdug, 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 tugdug. Ayan na. It's like yung heartbeat ko. Kinakabahan. Kasi ang gusto ko talaga to, guys. Favorite ko to. This is my personal favorite. Now, let us open. The magic begins. This is my personal tool kit set suitcase. Yes, ang dami. Okay. So, first, ano ba mga kasama sa 94 pieces na socket set? So, ito, ang spark plug. Tapos, meron tayong sliding bar na maliit. Tapos, meron tayong flexi bar. Tapos, meron din tayong extension bar na maliit. Ayan. So, yes, miniature siya. Yeah. Okay. So, next, meron tayong mga ayan. Pakita ko muna sa inyo. Yan. So, meron tayong mga socket. So, paikot yan, guys, ha. Paikot yan. So, meron tayong metric socket. And meron din tayong half-inch na socket. So, ito yun. So, ayan yan. Oh, nakita ko din to. Guys, hex key to. Yan, itong file na yan. Ano yung hex key? Tawag din siya Allen key. Katulad ng sinabi ko sa previous video, hindi ko alam bakit siya tawag ng Allen key ng iba. Okay? Filipinos have creative minds. So, ito ang universal joint. So, nakita natin may malaki at may maliit. Ang cute na ito, mini. Tapos, meron pa tayong ratchet na smaller size and the bigger size. Tapos, meron din tayong extension bar na malaki. Oh, nakadikit na dito ang 3-way adapter. Ito, extension bar din. So, pwede mo ito tanggalin, guys. Yeah. Okay. Ngayon. So, ito yung nandito sa baba na area. Next is ito. So, ano ba mga to? So, ito ang mga ginagamit para parang pag kailangan mo ng screw type, pero machinery ang kailangan mo. So, which is gagamitin natin ang ratchet and other things na pwedeng gamitin para dito. So, meron tayong mga flat, Phillip, tapos meron din tayong Torx. So, mas complete to. Then, meron pa tayong deep socket. Which is ito. Ooh. Tapos, meron din tayong bit adapter, which is ito.
O, diba? Wala yan sa iba. So, itong mga deep socket bits naman, ang mga smaller size. Okay? So, yan ang kasama sa aking suitcase. Dapat tawagin ko tong Laya suitcase. So, ito yung mga kasama sa 94 pieces socket set. Okay, so that is all I can do today for you guys. So, I hope na nag-enjoy kayo sa video. I hope na may natutunan kayo sa akin. Para sa mga individual na descriptions nito, please panoorin niyo yung mga previous videos namin. Nandun lahat. Then, please support us by like, share, and subscribe. Thank you so much, guys! See you soon! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.